Magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng Bicol Region or Region 5 is composed of 6 provinces. Albay is known for the Mayon volcano with its perfect cone. Camarines Norte is the home of the sweetest pineapple. Camarines Sur is the wakeboarding capital of the Philippines. Catanduanes is the abaca capital of the Philippines. Masbate is the wild west of the south, the rodeo capital of the Philippines. Sorsogon is known as the Butanding capital of the Philippines. There are 6.1 million Bicolanos in the 1.8 million hectares of Bicolandia, with about 700,000 farmers and fishers cultivating 0.9 million hectares. Top 5 rice producer in the country with 40% or over 344,000 hectares of its agriculture area is devoted to rice. We also have corn, abaca, coconut, pili, cacao, pineapple, and taro. We are famous. Pili is an export commodity of Bicol which comprises 84% of the Philippines' production on pili, and we are able to bring it to the United States and Asian countries. In 2023, pili was able to make it to the European market. We are top producer of taro or gabi leaves with our average of 20,000 metric tons production in 2022, making our land known for laing and pinangat. Our kamote or sweet potato with 93,000 metric tons produced in 2022 made Bicol second largest producer in the country. The Formosa Queen pineapple of Camarines Norte placed Bicol region as the third largest producer of pineapple in the country, contributing 6.14% national share. Bicol is also famous for its hot pepper, which puts the region as the fourth largest producer with about 1,500 metric tons production or 14% share in national output. We focus on farm clustering and consolidation, having 29,000 hectares of agricultural areas clustered under the F2C2, comprising 128 clusters, 250 farmer cooperatives and associations, and 33,000 members. Bicol remains bird flu free for our chicken and duck production. Bicol ranks 6th among the regions in cattle production and 7th in carabao production. We even have our regional carabao breeding center in Masbate. Despite the region's continuous battle with the African swine fever, Bicol ranked 8th in hog production in 2023, contributing 5.92% share to the national output. We move forward. We prioritize food safety and the prevention and control of animal and plant diseases with our integrated laboratories complex, which houses the Regional Soils Laboratory, Regional Crops Protection Center, Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, Regional Feeds Analysis Laboratory. We are proud of our Rice Climate Mitigation Center. Being supported by the DA is the Adaptation Mitigation Initiatives in Agriculture or AMIA, which has 15 AMIA villages established, producing an awardee of Philippine Resilience Awards, Miss Mila Bongalbal of Oroan, TV Albay. We continue to serve. With the implementation of the different banner programs of the DA, the rice program, corn, high-value crops, livestock and poultry, organic agriculture, and halal food industry development program, and with a special project such as Philippine Rural Development Project or PRDP, Special Area for Agriculture Development or SAAD. Among others, the DA Bicol is aggressively pushing the agricultural development of the Bicol region and delivery of our services to attain the twin goals of masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. We are being visited by typhoons, we experience earthquakes as well as volcanic eruptions, but we remain resilient, for we are the Oragons. Welcome to Bicol. Magandang araw po ng Huwebes, Bagong Pilipinas. Welcome po sa ating programang Ugnayang Pang-Agrikultura sa Bicol. Ngayon po ay Huwebes, May 15, 2025.
Sa ngalan po ng aming Regional Executive Director, si Sir Rodel P. Tornilla, ako po ang inyong lingkod, Lobelia P. Guarin, Regional Information Officer ng Department of Agriculture sa Bicol. Tayo po ay nasa kalagitnaan na ngayon ng pagdiriwang ng Farmers and Fisherfolk Month, kung sa Tagalog po ito ay buwan ng magsasaka at mangingisda. Ang ating paksa po ay makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Saludo po kami sa lahat ng magsasaka at mangingisda sa inyong walang sawang dedikasyon sa pagsisiguro ng sapat at masaganang pagkain para sa bawat Pilipino. Sama-sama tayong magtaguyod ng makabago at mas progresibong sektor ng agrikultura at pangisdaan. Yes, bagong Pilipinas. Katatapos lang po ng May 12 national and local elections, and I hope lahat po ng registered voters ay naiboto ang inyong tamang kandidato. Congratulations po sa mga nagwagi sa katatapos nga lang na national and local elections. Bayan sa hapagsaluhan ng bawat tahanan. Pagpupugay sa mga masisipag, madidiskarte, matatag, at makabagong food heroes. Para sa masaganang bagong Pilipinas. Makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Alright, live po tayo ngayon mula dito sa Regional Field Office ng Department of Agriculture sa Bicol, sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Kaya pwede po kayong mag-comment sa ating Facebook page. At syempre live din po tayo sa 6 na Facebook pages ng Philippine Information Agency sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, at Sorsogon, at sa himpilan ng DW ZRAM 828 kHz. Maraming salamat po ulit sa mga kasama po natin sa Philippine Information Agency Region 5. Sa pangunguna ni Regional Director Sir Ramil Marianito. Welcome back po ulit. And kay ARD, Ma'am Annalisa Makatangay. Tatalakayin po natin sa loob ng 50 minuto ang mga maiinit na kaganapan at mga balitang nakalap sa buong Bicol mula sa kagawaran ng pagsasaka. Nakalap po ito ng ating team ng mga masisipag na team ng RAPIS, ng Regional Agriculture and Fisheries Information Section. At yan po sa pagbabalik po ng ating programang Ugnayang Pang-Agrikultura sa Bicol. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon na. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, Paring Pedro. Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, Paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Nagbabalik po ang programang Ugnayang Pang-Agrikultura. Kasama po sa mga maiinit na paksang pag-uusapan natin ngayon ang mga sumusunod. Ito nga pong maximum suggested retail price for imported rice na simula ng March 31, 2025, mas pinababa na po sa 45 pesos per kilo. Yun po yung SRP sa imported rice. Kaya po sa ating mga
retailers po sa mga market, sana po ay patuloy po tayong sumunod sa suggested retail price pong ito. Ayon po yan kay Secretary Francisco Chu Laurel dahil po yan sa patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado. Okay, dahil po sa patuloy naman na mataas na presyo ng mga farm inputs ngayon, lalo po ang fertilizer, ini-encourage po ng DA ang paggamit ng foliar fertilizer para mapababa po ang ating gasto sa sakahan. Ito po kasing foliar ay foliar fertilizer, direktang ini-spray sa dahon kaya mabilis ma-absorb ang sustansya at nagdudulot ng mas malusog na dahon na mas magagandang bunga. Ibig sabihin, mas tataas ang kita ng ating mga magsasaka. Pwede po itong gamitin sa palay, pwede din gamitin naman sa mga gulay at iba pang pananim. Palay, bigas, kanin ay bigyang halaga na. Karaniwang uri po nito ay ang foliar fertilizer po ay likidong pataba or pulbos na tinutunaw sa tubig o kaya na may acid at alkaline spray na may pangunahing sangkap na NPK or yung nitrogen, phosphorus at potassium. Ito po ay sagana din sa micronutrient at pwede din siyang gawin po na organic option sa organikong pagsasaka gamit po ang seaweed at fish emulsion. Abutin ang matagal na natin hiin. Ngayon na Ano po ang kahalaga ng foliar fertilizer sa palay? Mabilis na, dahil po ito ay liquid, mabilis na nasisip-sip agad at ang nutrients at napupunta sa mga dahon ang sustansya na mahalaga lalo na sa yugto ng paglago at pamumulaklak. Pinapalakas din nito ang resistensya ng palay o gulay laban sa peste at sakit na karaniwang problema sa palayan. At nagdudulot din ito ng mas malagong mga dahon na nakatutulong para sa photosynthesis. Mas mataas din siyempre ang nagiging ani. Ang tamang sustansya ay nakakatulong sa mas makapal at malulusog na butil ng palay at mas mura po siya kumpara dito sa ating mga inorganic fertilizer. So may tip po tayo, i-spray ito tuwing umaga or hapon upang maiwasan ang leaf burn at mas mabilis na masipsip ng dahon ang nutrisyon na galing sa foliar fertilizer. Naku, napakainit talaga ngayon ng panahon at dahil po dyan maraming paalaala ang Department of Agriculture, lalo na sa ating mga magsasaka na nagtatanim at nag-aalaga ng mga hayop. Sa ating po mga farmers, i-adjust ang oras ng trabaho sa taniman. Kung maaari po gawing early morning or late in the afternoon. And pag masyadong tirik na ang araw, iwasan na po natin na magbabad dyan sa sikat ng araw at baka po tayo ay ma-heat stroke. Magsuot ng mga light-colored at magaan na damit habang nasa taniman. Mga light-colored, ibig sabihin yung mga puting damit. Iwasan po natin yung mga black or dark blue na mga damit kasi mas lalo pong mainit sa katawan niyan. At yaking sapat ang supply ng tubig. Para sa ating sarili, laging uminom para hydrated tayo at syempre para sa ating mga alagang tanim. Gumamit ng plastic mulch o biomulch tulad ng rice hull. Yung mga rice hull po natin dahil anihan ngayon, wag po nating sunugin. Pwede po siyang gawing mulch. Ilalagay po sa palibot ng mga tanim natin para pag nagdidilig, hindi agad mag-evaporate yung tubig. Or pwede pong gamitin na mulch din yung mga bunot ng nyog. Ilalagay sa paligid ng mga tanim upang maiwasan yung pagkatuyo ng lupa. Sa mga alagang hayop naman po, panatilihing may inuming tubig ang ating mga hayop. Hindi lang po tayong mga farmer ang dapat laging hydrated or may iniinom na tubig. Ang ating mga alagang hayop, kahit ang ating yung mga kambing, baka, kalabaw sa farm, dapat po laging may inuming tubig. Kasama na din po yung ating mga aso at pusa.
sa mga bahay. Iwasan din po naman sa poultry, iwasan naman po ang overcrowding at siguraduhin may ventilation ang inyong mga kulungan. Magpainom ng electrolytes sa mga manok upang maibsan ang stress dulot ng napakainit na panahon. Scanning ay bigyang halaga na. Dumako naman po tayo sa African swine fever. Naku, good news po dahil sa ngayon po wala tayong binabantayan na active case ng African swine fever sa lahat ng probinsya ng Bicol. Ayan, kung nais pong balikan ang ating mga announcements, please follow our Facebook page, Department of Agriculture Bicol. At para naman sa daily bantay presyo, meron po tayong daily bantay presyo para makita natin ano ba yung presyo ng mga bilihin ngayon, yung karne, yung mga gulay, asukar. Bisitahin po ang aming official website, bicol.da.gov.ph. Magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala. Hirang pagkakataon. Abonon, Swak Tips! Gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani. Piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba. Depende sa target na dami ng ani at budget. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Handog sa inyo ng Department of Agriculture at ng hipilang ito. Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam niyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-i-intercrop ng kakao at kape sa inyong lugan? Ito ang proyektong Coconut-Based Cacao and Coffee Enterprise Development Project sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan na ipinapatupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin itong gawing makabago ang industriya ng pag-iniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Para sa dagdag na impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Nagbabalik po ang programang Ugnayang Pang-Agrikultura. Panoorin po natin ang mga nakalap na balita sa rehiyon. Para sa ating mga umaarangkadang balita. But before that, narito po ang headlines ng ating mga balita. Pinsala ng pagputok ng Bulkan Bulusan umabot na sa 4 million pesos. DA Bicol nagtalaga ng evacuation center para sa mga hayop. Bagong strain ng H5N9 virus ng bird flu na itala ng Bureau of Animal Industry sa Kamaligan, Camarines Sur. Mga empleyado ng DA Bicol nagpagalingan sa pagluluto sa Kadiwa MasterChef Cook-Off. Mini Kadiwa Trade Fair isinagawa sa DA Bicol Grounds sa pagtatapos ng Filipino Food Month nitong buwan ng Abril. 47 kabataan tumanggap ng 4.2 million pesos na puhunan bilang 2024 Young Farmers Challenge winners. Summer Youth Internship Program ng DA Bicol nagsimula na. Kilalanin natin ang 20 maswerteng aplikante. Para sa ating mga umaarangkadang balita. Bilang pagdiriwang ng Buwan ng Kalutong Filipino, isinagawa ng Department of Agriculture Bicol ang Kadiwa MasterChef Cook-Off noong ika-30 ng Abril ngayong taon sa pangunguna ng Agribusiness and Marketing Assistance Division. May temang sarap ng pagkaing Pilipino, yaman ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao, kinailangang maghanda ang mga kalahok ng isang pagkaing Bicolano na may kalabasa bilang pangunahing sangkap. Kaugnay ng layuning suportahan ang mga lokal na produkto ng mga magsasaka, kinailangan din na ang mga kalahok ay bumili ng ibang sangkap sa Kadiwa. Itinanghal na kampiyon ang tambalan mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section na sina Ramon Adversario at Angela May Lafuente sa kanilang natatanging recipe na kalasilak. Ang potahing ito ay hangos sa kalamay ngunit sa halip na malagkit na bigas, ito ay ginamitan ng dinurog na kalabasa, may lamang buko sa loob at binalot sa dahon ng saging.
Upang mas maging malasa, biniburan din ito ng dinurog na mani sa ibabaw. Sila ay tumanggap ng 5,000 piso at sertipiko bilang gantimpala. Nakamit naman ng pangkat mula sa Integrated Laboratories Division ang ikalawang pwesto na tumanggap ng 3,000 piso sa kanilang potahe na alakwin stuffed squash with calabasa strings. Samantala, nakuha ng Research Division ang ikatlong pwesto at 1,500 pisong gantimpala sa kanilang creamy kalabasa sa gata with crispy pork belly. Kabilang sa iba pang kalahok ay ang Administrative and Finance Division na naghanda ng Finger Special, Regulatory Division na may Peking beef, ginataang kalabasa with a twist mula sa Field Operations Division, Squashy Veggie Ball ala Awards gawa ng Planning, Monitoring and Evaluation Division at Roasted Summer Squash with Soup na hinahanda naman ng Regional Agriculture Engineering Division. Ang bawat tambalan ay tumanggap ng 500 piso bilang consolation prize. Ang mga horado sa nasabing patimpalak ay sina Dr. Ramona Isabel S. Ramirez, Vice President for Research and Innovation ng Central Bicol State University of Agriculture, Prof. Lilia C. Pasiona, Associate Professor 5 ng kaparehong universidad, at Andronico N. Zabalya, isang culinary professional mula sa Palangon High School sa Libmanan. Sa pamamagitan ng Kadiwa MasterChef Cook-Off, matagumpay na ipamalas ng DA Bicol ang yaman ng pagkaing Pilipino, isang patunay na ang pagkain ay hindi lamang pantawid gutom, kundi isang makulay na pagpapahayag ng kasaysayan, pagkakakilanlan at pagmamalaki bilang Pilipino. Ito po si Emmy Jane Malonzo, nag-uulat mula sa DA Rafis 5. Kaugnayang pagdiriwang ng Buwan ng Kalutong Pilipino, matagumpay na isinagawa ng Department of Agriculture Regional Field Office 5 sa pangunguna ng Agribusiness and Marketing Assistance Division o AMAD, ang Filipino Foodman Fair na ginanap sa harap ng AMAD Building nitong Abril sa kasalukuyang taon. Itinampok dito ang kasaganahan at pagkakaiba-iba ng produktong agrikultural ng rehiyon mula sa 12 asosasyon at kooperatiba ng mga magsasaka at 3 individual na kalahok. Dumalo sa aktibidad sina Engineer Jerry Ibonia, Hepe ng Regional Agricultural Engineering Division, Engineer Luisito Baltasar, OIC Chief ng AMAD, Dr. Mary Grace D.P. Rodriguez, OIC Regional Technical Director for Operation, at si Lovelia P. Guarin, Hepe ng Regional Agricultural and Fisheries Information Section. Sa kanyang mensahe, ibinahagi ni Engineer Ibonia ang kahalagahan ng pagdiriwang ng Buwan ng Kalutong Filipino. Samantala, binigyan din naman ni Guarin ang mahalagang papel ng pagkain na higit pa sa nutrisyon. Ang Filipino Foodman Fair ay hindi lamang upang ipagdiwang ang pamana ng pagkain Pilipino. Bagkus, layunin din itong suportahan ang local producers at culinary entrepreneurs. Pinagtibay rin ito ang hangarin ng ahensya na paunlarin ang pagkain bilang kultura at palakasin ang sektor ng agribusiness sa buong rehiyon. Ito si Chris Asagra, nagbabalita mula sa DA Rafis 5. Malugod na tinanggap ng Department of Agriculture Regional Field Office 5 ang chairperson ng Regional Agriculture and Fishery Council o RAFC na si Claudia Esmeralda C. Honrado bilang bagong itinalagang Farmer Regional Executive Director para sa buwan ng Mayo sa ginanap na flag raising ceremony nitong Lunes, 5 ng Mayo. Ang kanyang pagtatalaga ay kaugnay ng pagdiriwang ng buwan ng mga magsasaka at mangingisda ngayong Mayo, isang pagkilala sa dedikasyon ng mga tagapagtaguyod ng agrikultura at pangisdaan. Ang Farmer Regional Executive Director Program ay nilunsad noong taong 2017 ng Philippine Council for Agriculture and Fisheries o PCAF at naglalayong palalimin ang ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at pribadong sektor sa pagsusulong ng pag-udlad ng sektor ng agrikultura at pangisdaan. Layunin ditong palakasin ang kakayahan ng mga farmer leaders sa pamamagitan ng pagbibigay boses upang mas makapagbahagi sila sa paggawa ng mga polisiya at mga desisyong direktang nakakaapekto sa kanilang mga sektor at komunidad. Ang tema ng pagdiriwang para sa taong ito ay makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Ito po si Emmy Jane Malonzo, nag-uulat mula sa DA Rafis 5. Opisyal nang kinilala ng Agricultural Training Institute o ATI bilang Learning Site for Agriculture o LSA ang Technology Demonstration Farm ng Department of Agriculture, Bicol, ang DA Best Farm School sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Ito ang kauna-unahang LSA mula sa isang DA Regional Field Office na tumanggap ng ganitong pagkilala sa buong Pilipinas. Isinagawa ang paggawad ng sertipiko sa Bureau of Soils and Water Management sa Diliman, Quezon City. Iginawad ni ATI Director Angel Remelin R. Recoter kasama si ATI Bicol Center Director Elsa A. Parot ang LSA Certificate kina Regional Executive Director Rodel P. Tornilla at OIC Regional Technical Director for Operations Dr. Mary Grace D.P. Rodriguez. Tampok sa DA Best Farm School ang iba't ibang makabagong teknolohiya tulad ng urban gardening, poultry production, organic farming, rice production, farm mechanization mula sa taniman hanggang anihan, feed formulation,
seed banking at iba pa. Layunin nitong magsilbing huwarang bukirin na maaaring pagkunan ng kaalaman at inspirasyon ng mga magsasaka, mangingisda at agri-processors sa rehiyon. Ito po si Emil Pasumbal, nag-uulat. Opisyal nang sinimula ng Department of Agriculture Regional Field Office 5 ang 2025 Summer Youth Internship Program noong 5 ng Mayo sa kasalukuyang taon. 20 maswerteng aplikante kabilang ang 5 persons with disabilities ang napili mula sa mahigit 234 na aplikante. Sila ay sina Paul Tristan Acero, Marian Jen Arbo, Chris Morisa Sagra, Jenny Linotor, Rosalyn Balang, Brinette Joy Ballarda, April Ann Banyel, Apple Shane Bailante, Alexa Claros, James Arthur Cruz, Karen Francisco, Trisha Kiingilio, Rosemary Lalas, Rafael Mayo, Angelo Milan, Courtney Labnoora, Elton Jan Ognita, Darrell Lombao, Justin Sabularse at Charles Anthony Valenzuela. Tatagal ang internship hanggang 8 ng Hulyo kung saan sila ay itatalaga sa iba't ibang dibisyon at unit ng DARFO 5. Layunin ng programa na bigyan ng praktikal na kaalaman ng mga kabataan ukol sa mga gawain may kinalaman sa agrikultura, operasyon ng pamahalaan at hikayatin silang isaalang-alang ang karera sa sektor ng agrikultura. Tatanggap ng sweldo ang mga intern sa buong panahon ng programa na tatagal ng 45 araw bilang bahagi ng inisyatibo ng pamahalaan sa pagsuporta sa pag-unlad ng kabataan at sa kanilang paghahanda sa mundo ng trabaho. Ang pagsama ng 5 PWD sa mga napiling kalahok ay nagpapakita ng pangako ng kagawaran sa pagiging inklusibo at pagbibigay ng pantay na oportunidad sa mga programang pampamahalaan. Ito si Chris Sagra, nag-uulat para sa Ugnayang Pang-Agrikultura. Umabot na sa humigit kumulang 4 na milyon ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng pagputok ng Bulkan Bulusan sa Sorsogon. Batay sa datos ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction Unit, noong 7 ng Mayo ngayong taon ay umabot na sa mahigit 1,500 ektarya ng pananim ang napinsala. Pinakamalaki ang napinsalang niyugan na umabot sa 1,580 ektarya. Tugnay po ng phreatic eruption ng Mount Bulusan noong April 28, 2025, ay apektado ang ilang munisipyo sa lalawigan ng Sorsogon, gaya ng Huban, Erosin, Magallanes at Bulan. Batay sa aming updated na report, noong 7 ng Mayo, tinatayang umabot sa 4 na milyong piso ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura. Kabilang po ang nyog, abaka, high valley crops, cassava at fisheries. Posibleng makaapekto rin ang ashfall sa livestock at water sources ng mga mangingisda. Dahil dito, patuloy ang ginagawang paghahanda at pagmonitor ng DA Bicol sa sitwasyon ng mga magsasaka sa mga apektadong lugar. Itinalaga rin ng ahensya ang Sorsogon Dairy Production and Technology Center na matatagpuan sa Kabidaan, Sorsogon bilang evacuation center ng mga apektadong hayop. Bilang tugon, agad po nag-activate kami ng command center upang isagawa ang iba't ibang aksyon tulad ng 24/7 monitoring, repositioning ng agricultural equipment, distribution ng personal protective equipment tulad ng face mask, at koordinasyon sa ating mga local government unit. Naglabas din kami ng advisories at nagsagawa ng rapid response measure at nagtalaga ng evacuation center para sa livestock. Layunin ng mga hakbang na ito na maibsan ang epekto ng kalamidad at para maprotektahan ang kabuhayan ng ating magsasaka at mangingisda. Kasalukuyang nakataas ang Alert Level 1 o Low Level Unrest sa Bulkan Bulusan. Inaabisuhan ng DA Bicol ang mga apektadong magsasaka na patuloy na makipag-ugnayan sa Municipal Agriculture Office at Sorsogon Dairy Production and Technology Center para sa mahalagang impormasyon. Napaalahanan po natin ang lahat ng mga magsasaka at mangingisda na malapit sa nasabing bulkan na tayo ay makinig sa abiso ng lokal na pamahalaan, iwasang pumasok sa danger zones, at i-report agad ang anumang pinsala sa kanilang sakahan o palaisdaan. Ang inyong kaligtasan at kabuhayan ay pangunahing layunin ng ating tanggapan. Ako si Andeline Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. At yan po ang Umaarangkadang Balita. Ginawad ng Department of Agriculture Bicol ang financial grants na nagkakahalaga ng mahigit 4 na milyon sa 47 kabataang nagwagi sa 2024 Young Farmers Challenge o YFC Startup, Intercollegiate at Upscale Competition. Ginanap ang awarding ceremony noong 29 ng Abril ngayong taon sa lungsod ng Naga sa Camarines Sur.
Pinangunahan ni DA Agribusiness and Marketing Assistance Service Supervising Agriculturist Ludivina Rueda, DA Bicol, OIC Agribusiness and Marketing Assistance Division Chief Engineer Luisito Baltazar, DA Bicol YFC Alternate Focal Person Patrocinio Colyao I at cross-posted AMAD Chief at Regional Agriculture and Fisheries Information Section Chief Lovelio Gorin ang paggawad ng parangal para sa 24 na YFC Startup Provincial Awardees, 7 YFC Startup Regional Awardees, Intercollegiate Awardees at 3 YFC Upscale Regional Awardees. Itong YFC Startup Provincial Awardees ay mula sa lalawigan ng Albay, 6 ay mula sa Camarines Norte, 4 ay mula sa Camarines Sur, 2 ay mula sa Sorsogon, 2 ay mula sa Catanduanes at 3 ay mula sa Masbate. Bawat isa sa kanila ay nakatanggap ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 80,000 piso bilang panimulang puhunan para sa kanilang individual o group managed na proyektong pang-agrikultura at pangisdaan. Samantala, ang 7 YFC Startup Regional Winners ay tumanggap ng tig 150,000 piso bawat isa. Ang Batuan Food Enterprise na pagmamay-ari ng mga estudyanteng sina Rina Frack, Diana Madulid, Julian Moronia at Jerome Febrero mula sa Sorsogon State University Bulan Campus ang nanalo sa 2024 YFC Challenge Intercollegiate Competition. Nakamit nila ang financial grant na nagkakahalaga ng 250,000 piso bilang panimulang kapital upang suportahan ang operasyon at pagpapabuti ng kanilang produkto. Sila rin ang magiging kinatawan ng Bicol sa pambansang kompetisyon bilang mga student agripreneurs ngayong darating na Hunyo kung saan sila ay makikipagpaligsahan para sa karagdagang kapital na 500,000 piso. Nakamit naman ng Gesta Meliponiculture Apiary ni Roberto Gesta mula sa Ginubatan Albay ang ikatlong pwesto. Pumangalawa ang RJM Ornamental Fish Culture ni Robert James Manansala mula sa Daet Camarines Norte, habang si Marion Calvin Gueta, may-ari ng Layuan Nature Integrated Farm sa Bulan Sorsogon, ang itinanghal na kampyon sa YFC Upscale Competition. Ang top 3 YFC Upscale Regional Awardees ay tumanggap ng financial grant na nagkakahalaga ng 300,000 piso. Si Gueta ay uusad sa pambansang kompetisyon upang magkaroon ng pagkakataong makakuha ng karagdagang kapital na nagkakahalaga ng 500,000 piso. Sa kanilang mensahe, pinasalamatan ni DA Assistant Secretary for Agriculture, Marketing and Consumer Affairs Attorney Genevieve Velicaria Guevara, AMAS Director Junibert Disagun at DA Bicol OIC AMAD Chief Engineer Luisito Baltazar ang lahat ng mga kabataang lumahok sa programa. Nanawagan din sila sa mga ito na yakapin ang sektor ng agrikultura. To our 47 young farmer awardees, you represent the future of farming in Bicol Region. Naniniwala ako na taglay ninyo ang dugo ng pagiging Oragon, mga kabataang Bicolano na matatapang, palaban at may prinsipyo. Dahil dyan, itinuturing namin kayo ng mga bagong mukha ng modernong pagsasaka. We are committed to helping you sustain and grow your business. The grant you have received is not just financial aid. It is a trust given to you by the Filipino people. Use it wisely, responsibly, ensuring that it benefits not only yourselves, but also your communities and the future of the Philippine agriculture. Make the best of the moment, especially the people around us, and establish bonds that would last and that will be our weapon in the future. Ang YFC ay isang programang ipinapatupad ng Kagawaran ng Pagsasaka sa pangunguna ng Agribusiness and Marketing Assistance Service mula pa noong 2021 sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng financial grant assistance na maaari nilang gamitin bilang kapital sa kanilang mga negosyong pang-agrikultura. Layunin ng programa na hikayatin ang mga kabataan na pahalagahan ang agrikultura. Ito ay bilang tugon sa tumatandang populasyon ng mga magsasaka sa Pilipinas na maaaring maging banta sa seguridad sa pagkain sa bansa. Ako si Annalyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. At yan po ang Umaarangkadang Balita. Pagpupugay sa mga masisipag, madidiskarte, matatag, at makabagong food heroes. Para
sa masaganang bagong Pilipinas. Makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ayan, natunghayan po natin ang mga kaganapan sa Bicol sa mga nakaraang araw. Dumako naman po tayo sa ating pagdiriwang ng buwan ng magsasaka at mangingisda. Kamakailan nga po ay formal nang naitalaga bilang Executive Director ng Philippine Council for Agriculture and Fisheries or PICAF ang dating RAPSI 5 Chairperson na si Ma'am Bernadette de los Santos. Congratulations po, Ma'am. Ma'am Biribidi, mula sa amin dito sa iyong pamilya sa DA Bicol. At si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel po mismo ang nag-administer ng oath-taking ni Director Biribidi nang siya ay nanumpa po noong May 5. At nitong May 2, sa Albay Research and Development Center sa Kamalig Albay, during the MANCOM meeting ng top officials ng DA Bicol, nagkaroon po ng ceremonial turnover of responsibility si Regional Executive Director Rodel Tornilla sa atin nga pong bagong RAPSI Chair in the person of Ma'am Claudia Esmeralda Honrado. Siya po ay native of Tigawon, Camarines Sur. Incidentally, si Ma'am Claudia bilang RAPSI Chair ay siya rin itinalagang Farmer Regional Executive Director or FRED for the month of May. At nitong Lunes nga po, sa flag ceremony ng DA Bicol, masayang sinalubong ng lahat ng empleyado ng DA Bicol si Ma'am Claudia bilang Farmer Regional Executive Director. Maswerte po tayo ngayon dahil makikilala po natin si Ma'am Claudia sa aking up-close and personal interview sa kanya. Panoorin po natin ito. Tuwing buwan ng Mayo po ay ipinagdiriwang natin ang Farmers and Fisher Folks Month or kung sa Tagalog po ay buwan ng mga magsasaka at mangingisda. At ngayon umaga po ay mapalad tayo dahil guest po natin. Walang iba po ang bagong elect na chairperson ng Regional Agricultural and Fishery Council ng Bicol at ang tinilagang Farmer Regional Executive Director for the month of May, Ma'am Claudia Esmeralda Honrado. Good morning po, Ma'am Claudia. Good morning, Miss Love. Ma'am, bumati po muna tayo sa ating mga viewers kasi live po tayo ngayon sa Department of Agriculture Facebook page at sa 6 na Facebook pages ng PIA, Regional Office and Provincial Offices. Good morning po sa inyong lahat. Salubungin natin yung buwan ng, hindi na pala salubong kasi kalahati na ng buwan ng Mayo. Pasiglahin natin ang farming and fishery sectors. I'm sure po ang ating mga kapwa Bicolano, farmers and fisher folk and iba't ibang sektor ay curious kung sino po talaga ito si Ma'am Claudia, ang aming napakagandang RAPSI Chair po ngayon. Pwede niyo po bang ipakilala po ang inyong sarili po sa ating mga viewers? Ako po si Ada. Ang tawag po sa akin ay Ada. Napakahaba po ng pangalan ko, Claudia Esmeralda. Tubong Tigaon. Ang parents ko po
parehong taga-Tigaon. Nag-aral ako sa Manila College. I took up BS Bio and then I went to College of Medicine kasi nangarap din po akong maging doktor. Kaya lang, bilang sabi, mabuting anak, umuwi ako kasi kinailangan ng tulong ng nanay ko sa negosyo namin. So, noon naman pong bumalik na ako ng probinsya sa Tigaon, doon ko nakita ang tatay ko na farmer leader siya. Matagal siyang naging farmer leader sa Rapsi. And yung mga produce niya sa farm namin, yun naman ang pinoprocess ko. Kaya nagtayo din ako ng isang maliit na restaurant sa Tigaon. So, na-expose ako sa farming dahil doon, nung nandito na ako sa Bicol ulit. Ano pong pangalan ng restaurant ninyo? Claudia's po. Wow. Claudia's. At farmer din po kayo? Yes po. Farmer din. Nung namatay po ang tatay ko, ako na yung nag-take over ng farm. So, ganun pa rin. Kung ano yung produkto ng farm, yun din ang pinoprocess ko. Yun din ang niluluto namin. Ano po yung curious ako, anong pangalan po ng farm and baka mabisita po namin and ano po ang mga makikita dito sa farm ninyo? Sa farm po, pinangalan ko siyang JN Harvest Root Farmstead. JN kasi Jose, yung tatay ko. Norma, yung nanay ko. Si Sir Jimmy Cordero. Yes po, si Jimmy. Harvest Root Farmstead kasi yung hina-harvest namin, kami, yun din ang pinaprocess. Tapos root naman, kasi kami yung nagpapatubo, kami yung nag-aalaga. Kaya harvest root. Farmstead naman, kasi naglagay ako doon ng maliit na bahay, doon ako nagpo-process, doon ako nagluluto, nag-experiment actually, ma'am. Gano'ng kalaki po itong farm ninyo? It's an 18-hectare farm with diversified na po. Meron kaming palayan, meron kaming maliit na fish pond, and right now we are currently building maliit na fish pond para sa rice fish integrated farming system. Yun ang gusto kong i-introduce ngayon na pwede nating gawin. And of course, meron kaming pili, may mga tanim kaming kakao, and other high-value crops. Plus yung sa 555 din na tanglad ng ATI, meron din po kaming ganon, kalamansi, coconut. I heard na LSA accredited din ito. Yes po. Kailan po ito na-accredit ng ATI? Last week lang po, naka-receive po ako ng message mula sa ATI na kami daw po ay meron ng accreditation. So, maraming salamat. Kasabay ng natin ng DA yung... Yes po, kasabay lang po. The best farm. Opo, tama. Ang sarang pag-usapan, ma'am, yung farm mo. Kaya lang, doon tayo naman punta po sa Rapsi. Paano po kayo napasok sa Rapsi and before kayo naging chair? Ano po yung hinahawakan ninyo? Position? Sa Rapsi naman, kasi nga, active ako sa pag-process ng kakao. So, inaaral ko din ang kakao. And then I was offered to join the election sa sectoral committees. So, na-elect po akong chairperson ng Cacao Sectoral Committee sa Rapsi. When was that po? Anong year? 2023. Opo, yun po yung first time kong nag-join talaga sa Rapsi. Madami yata po ang cacao growers na mga member din ng Rapsi. Yes po. Sa ngayon po, maganda ang ating membership ng cacao sector dito sa Bicol Region. Kasi nakikita po nila talaga yung potential ng kakao ngayon, unlike before. So, kahit po ngayon Rapsi chair ka na, ikaw pa rin yung hawak dun sa Cacao Council sector? Yes po. Yun pa rin po. Doon naman po, gusto ko sana magtanong po yung about sa kakao. Mamaya naman. Sige po, ma'am. Doon po sa nabalitaan natin na si Ma'am Bidibidi, biglang pinirate ng central office. Oo nga. Nabigla kami. And kayo po, ano po yung naging saloobin ninyo noong biglang nagpaano si director na magkakaroon ng Rapsi election po? And
Ano po yung naging saloobin ninyo before and during and after? Kami, nung pinatawag kami for emergency meeting, talagang wala kaming idea kung para saan. All the while, ang iniisip lang namin, dahil magse-celebrate ng Farmers and Fisher Folks Month ngayong May. So, yun lang yung nasa isip talaga naming lahat. Kaya lang, when we went there and nagsabi si ma'am ng magandang balita, lahat kami na-shock. Ano po ito? Virtual, online, face-to-face? Face-to-face po. Nagpunta kami face-to-face. Yung iba pong EXICOM members namin, dahil emergency meeting nga, online sila. Kaming nandito lang sa, malapit, naka-attend po kami. So, nung binanggit ni ma'am, nakakatuwa na nandun na siya sa taas. The first talaga na RAPSI chair na naging na-appointed as PICAP Executive Director. Opo, at mas nakakaano po na galing siya sa RAPSI. Hindi siya galing sa ng government offices. Sabi nga ni Ma'am Bilibili, first time talaga. Na pumasok sa government. Yes po. Kaya lahat kami natutuwa para sa kanya. And we really hope for the best talaga na ganun. Kaya lang sabi ko nga sa kanya, kinausap ko si Ma'am Bidi, sabi ko, Ma'am, nasa taas ka na. Parang mas dapat naming galingan ngayon. Oo nga. Kasi nandyan kanina, nakakahiya naman kung mapapabayaan natin ang RAPSI ng EXICOM at ng electoral body namin. So, malaking pasasalamat din. Pero alam ko yung challenge kasi sabi ko nga sa kanila, I have a huge shoes to fill kay Ma'am Bidi. Nakita nyo naman si Ma'am Bidi na very active. Nakikita mo sa mga posts niya. Ako kasi, ma'am, walang hilig sa ganun. Pero, hindi naman ako nagbaback out sa challenge. Yun din yung sinabi ng tatay ko. Before po kasi, sinasabihan din ako ng tatay ko na wag kang, kumbaga, ano man ang ibigay sa'yo, gawin mo. Kung hindi mo kaya, that's the only time na magsasabi kang hindi mo kaya. Pero, gawin mo muna. Kaya, sabi ko naman po sa mga kasamahan ko, although malaking pasalamat po sa kanila na siguro naniniwala din sila na kaya ko, magtutulungan kami lahat. Kung ano yung naumpisahan na ni Ma'am Bidi noon, itutuloy lang namin. So, ano po yung nagtulak talaga sa inyo na tanggapin yon, yung malaking responsibilidad na iniatang po sa inyo ngayon? Actually, ma'am, dahil mahal ko na rin ang AFC. Nung in-embrace ko siya at first, nung namatay ang tatay ko, pinangako ko to sa kanya na hindi ko tatalikuran ang farming. Kaya lang, nung naging active member ako ng AFC, mas lalo ko siyang nakita na kumbaga, hindi na iba na Sabi ko, parang marami pa akong pwedeng gawin para makatulong sa kanila. May paabot kung ano yung mga programa ng DA. Matulungan din silang ipaabot sa DA, ano man yung concerns nila. Kaya pumayag po ako na ako muna yung tatay yung RAPSI chairperson hanggang matapos po ang term ni Ma'am Bidi next year. For 1 year po ang pag-upo ninyo Yes ngayon. Po. And then magkakaroon ulit ng election. Yes po. Sa 2026 po, magkakaroon na po kami ng panibagong election para sa panibagong EXICOM members ng RAPSI. So ngayon po na kayo po yung nakaupo, ano po yung mga major plans and activities ninyo? Even before po, ma'am, nagsasabi na ako lagi sa secretariat na kailangan nating i-strengthen ang AFC membership talaga. Kaya ngayong nandito na ako, yun pa rin ang ipupush ko. Kaya po nagkaroon kami ng plano na ibaba sa AFC levels yung mga programs ng DA at AFC. Ipakilala sino si AFC, ano ang pwede niyang magawa para sa mga farmers and fisher folks. Magkakaroon po kami ng tinatawag naming lakbay panayam. Kasama po ang secretariat ng RAPSI, and kung pwedeng may maisama kami na mga taga Department of Agriculture na
associated ng mga agency, attached agencies, para Mas ilapit sa maipakilala kanila. pa? Oo. Ilapit sa probinsya. Hindi na sila mapunta sa regional office. Yun po ang plano talaga namin. Ikutin. And of course, empowerment ng youth, ng women's sa agricultural sector na kailangan natin sa ngayon, especially ang youth. Yun po talaga. Plus, stronger collaboration with LGUs. Lalo na't katatapos pa lang ng election. At marami ang na-elect po ng mga bago. Yun po ang kailangan natin. Magpapakilala tayo sa kanila. And at the same time, ibabalita ko ma'am sa'yo, lumabas na po yung joint memorandum ng DA and DILG. Ano po yun? Kalalabas lang na nagpapatibay po ng suporta ng LGU sa mga AFCs. Opo. Kasama na sa Seal of Good Housekeeping? Hindi. Parang may kasama po. Opo. Kaya nakakatuwa po na supported tayo ng DILG. Kaya pag nag-ikot po kami, yun po ang may masasabi din namin sa mga LGUs. So, yung sabi mo kanina, hanggang sa pinakamababa, ano po ba yung mga level na meron AFC? May barangay ba? Munisipyo? Ano po? MAPC, and then PAFC, MAPC sa munisipyo, PAFC, and ICAFC sa mga cities. Opo. Hanggang RAPC po. So, mag-uumpisa tayo sa mga MAPCs. So, LGUs muna. Ang mga members po nila is mga barangay din. So yung magme-member po, doon sila magme-member sa MAPC? Yes po. And then sa PAPC? Yes po. Okay. How many years? Ano po yung advokasya po ninyo na bilang leader, bilang woman leader? Ano po yung advocacy ninyo? Ako po, I go for sustainable agriculture. By sustainable, hindi lang tayo pwedeng hanggang producing lang, hanggang farming lang. Kailangan yung buong value chain ng commodity. Kasi mahirap yung farming lang, hindi mo alam saan mo ibebenta. Paano ka mas kikita, di ba po? So, gusto ko po, included yung buong value chain segment. Magsisimula tayo sa farming, sa producing, and then processing, hanggang po sa trading, marketing, para talagang maging sustainable siya. Kasi marami pong nagtatanim, hindi alam saan ibebenta. Marami namang gustong magbenta, hindi alam kung sino yung mga bibilhan nila, saan sila bibili. So, kailangan po mas strengthen natin yung buong value chain talaga. And pangalawa po, ina-advocate ko po ang circular economy. Ano pong ibig sabihin ng circular? Ang ibig pong sabihin ng circular economy, yung wala po tayong itatapon. Kahit yung mga agricultural waste, pwede pa po natin i-process na maging dagdag pagkakakitaan ng mga farmers. Example ko lang po, ma'am, sa cacao. Kasi cacao sector ako eh. So, sa cacao po, nagpupruning tayo. Ang pag-aalaga po ng cacao may kasamang pagpupruning. Pag nagpruning tayo, nagtanggal tayo ng mga dahon. Yung dahon, iiwan na lang sa farm. Diba po? So, instead na maging waste po siya, pwede natin siyang i-process, i-fossilize natin, pwede natin siyang i-turn into bags. May nakita ko jars. Yes. So, dagdag pagkakakitaan. Basura na sana, i-process mo, pwede mo ulit pagkakitaan. Ang sunod po, nag-harvest ka. Yung mga pods, itatapon mo na naman. Pwede mo na namang i-process yung pods. Pwede mo siyang i-turn into charcoal, i-turn into flour. So, marami pong mga pwede mo pang gawin sa waste. So, nag-address po tayo ng climate change. Nakatulong tayo doon, nagbawas tayo ng basura, nagdagdag pa tayo ng kita. So, may additional income si farmer. Hindi lang yung tsokolate lang lahat. Kasi pag cacao, ma'am, syempre isip mo, chocolates. Chocolates agad eh. Napakarami pong pwede pang pagkakitaan. Sana, tayo ng circular economy sa halos lahat ng commodity. Para mas marami tayong ma-engage yung mga farmers na magtanim kayo ulit
Parang nakita natin yan, ma'am, dun sa YFC, di ba? Yung, yes. Yung opo. ano yun, yung calamansi peel, ginawang dishwashing Yes. Opo. paste, Opo. soap. Na, imbis na itapon, pwede pa nating pagkakitaan. And bawas sa basura. Yes. Opo. Kami sa sa Rapis, willing po kaming tumulong sa promotion. Yan. Oo, para Opo. makatulong din po kami sa Rapsi sa inyong mga adhikain po. Opo. Thank you po. Yung naman po, bilang woman leader, ano po ang maipapayo ninyo sa kapwa natin mga kababaihan? Kasi yung March ay Women's Month and ngayon naman ay Farmers Month. At sa mga nanay ng tahanan, sa mga working mothers, ano po ang maipapayo natin? Ako po kasi, may asawa rin ako pero nag-work ako. Pero ginagampanan ko pa rin yung pagiging nanay Housewife. ko. A mother. Nanay and housewife. So, continue natin yung pagiging nurturing natin. Pero at the same time, pwede rin natin i-break yung mga barriers ng nanay. Na meron din tayong pwedeng gawin. Hindi naman 24 hours tayong nasa nag-aalaga ng mga bata Marami pa tayong pwedeng gawin. Huwag nating pigilan yung sarili natin. Na dahil nanay lang ako, yung ganon. Hindi. Pwede natin tulungan yung mga asawa, and makita ng mga anak natin, ng ibang mga kapwa natin babae, na pwede pala, kaya pala natin gawin to. Maraming bagay tayong pwedeng magawa pa. Para pong women empowerment. Yes, opo. Sa mga naman po, yung mga kabataan, kasi ang karamihan ng kabataan ngayon parang gusto mga gadget, mga ganyan, parang kukunti yung into agriculture. Ano po yung maipapayo ninyo sa kanila? Totoo po yan. Medyo nakakalungkot nga na ganyan. Pero ako kasi, sa mga bata, pag nakita nila, you lead by example Pag nakita nila nagpo-prosper ka sa farming, na merong kinabukasan sa agriculture, I don't see why not na mawalan sila ng interest sa farming. Kasi yung mga innovations ngayon, kaya nilang kaya nilang i-adapt. Gawin nila yung mga naiisip nilang mga innovations, i-apply sa farming. Mas maganda yun Maraming mga bata ngayon na mga nag-e-experiment katulad yung sa Young Farmers Challenge po, baga ma'am. Dami talaga. Sila ang nakakaisip noon na nakikita lang naman nilang mga ginagawa ng mga magulang nila Kung ano yung nakikita nila sa farm nila, yun naman yung pinaprocess nila. So maganda yun. Kaya may pag-asa. May pag-asa sa mga bata. Kailangan lang ma-encourage natin sila. And makita nila na talagang may future sa agriculture. Yes. At saka, hindi tayo mabubuhay na wala talaga yung agriculture. Opo, isa yun. Okay naman, wala na akong tanong. Baka may gusto na lang po kayong sabihin sa ating mga viewers. Sana wag tayong titigil na mahalin ng agrikultura. Kasi hindi tayo mabubuhay kung walang agrikultura. Kailangan natin yung mga mangingisda, yung mga taong sila lang talaga Sila yung naghihirap sa bukid. Pag minsan, wala na ngang makain Lugi lagi dahil sa bagyo. Pero they don't stop. So why should we? Pagpatuloy lang natin. Ayan. Narinig po mismo natin ang mga nuggets of wisdom mula sa ating bagong Rapsi Chair, si Ma'am Ada, Ma'am Claudia Esmeralda Honrado. On behalf of DA Bicol po, nagpapasalamat po kami sa buong Rapsi po, sa inyong walang sawang suporta po sa amin at sa pag-guide. Sabi nga po ng aming Regional Executive Director dati, dun sa mga nakaraang engagement niya sa Rapsi, sabi niya, kung may nakita daw po kayong mali, punahin daw po kami. Pero pag may nakita naman daw pong maganda, ay tapikin daw po kami sa balikat. So, maraming salamat po. Ang DA po, nandito lang po kami lagi. Laging nakaalalay po siyempre sa inyo at nandyan po ang lahat ng suporta sa mga programa po ng DA. And
Maraming salamat po. Hangad po namin po ang inyong tagumpay at ang tagumpay po ng buong RAPSI. Hindi lang po sa Bicol at sa buong Pilipinas po. Thank you very much po. Thank you po. Thank you po, ma'am. Thank you po. Salamat. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng binhi ng palay kada hektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Kundi ng 40 kg na dami ng high-quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat hektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol, kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Mga dapat gawin bilang paghahanda kung sakaling sumabog ang bulkan. Una, maghanda ng supply kit na may lamang flashlight, whistle, tubig, sapat na pagkain, face mask, blankets, sturdy shoes, damit at jacket, power bank, radio at extra battery, pera, tools tulad ng wrench, pliers at screwdriver, can opener, maps, cellphone at charger, duct tape at waterproof containers. Pangalawa, makipag-ugnayan sa municipal agriculturist hinggil sa posibleng kakailanganin sa mga taniman at mga alagang hayop. Pangatlo, siguraduhing rehistrado sa Philippine Crop Insurance Corporation ang mga bagong tanim gayon din ang mga alagang hayop. At panghuli, sumunod sa mga paalala ng otoridad at tumutok sa mga radyo, TV at official website o social media accounts sa mga kinauukulan para sa mga updates. Alright, sana po ay sa aking interview ay mas lalo nating nakilala ang ating bagong RAPSI chairperson. Sa ngalan po ng aming Regional Executive Director, si Sir Rodel P. Tornilla, pinapaabot po namin ang taus-puso nating pasasalamat sa ating mga volunteers po sa RAPSI 5 sa kanilang walang sawang pagpupunyagi po sa pag-guide sa amin, sa DA and sa pagtulong po kasi sila po yung talagang katulong natin sa pagmamonitor po ng ating mga project at nagsisilbing boses ng ating mga magsasaka at mangingisda. Ayan, inabot na po tayo ng oras para pansamantalang magpaalam dito sa ating programang Ugnayang Pag-Agrikultura sa Bicol, sa PIA 5. Ito pong muli ang inyong naging host, Love Guarin for short. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sabay-sabay nating kamtin ang pinakamimithing masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa bagong Pilipinas. God bless us all. Happy lunchtime, everyone. Kay gandang pagmasdan, mga gininto ang palayan sa buong kapulutan, sa mga malalawak na sakahan. Sumasayaw pa sa hangin, naghihintay ng anihin ng malaunang nagsisikhay na mga kamay upang maihatid sa pamilihang bayan sa hapagsaluhan ng bawat tahanan. Tulong-tulong natin abutin ang matagal na natin mithiin. Ngayon na ang tamang panahon, payabungin ang pagkakataon upang sapat na bigas makaya ng Pinas. Darating din ang bukas, di na tayo aangkat, pagkat bunga ng pagsasaka ay tiyak at sapat-sapat. Kaya't ikaw at ako makiisa't makisalo upang ang layong ito'y maabot at makatotoo. Bawat palay, bigas, kanin ay bigyang halaga natin. Bawat butil ay biyaya at gintong pagpapala.
Tulong-tulong nating abutin ang matagal na nating mithiin. Ngayon na ang tamang panahon, payagungin ang pagkakataon. Tulong-tulong nating abutin ang matagal na nating mithiin. Ngayon na ang tamang panahon, payagungin ang pagkakataon. Upang sapat na bigas makaya ng Pinas, sapat na bigas kaya ng Pinas, sapat na bigas kaya ng Pinas, sapat na bigas